At sa ating good news po, Batang Kalasyawenyo, bumida po sa isang viral performance. Alamin na yan at ay kwento mo na, Idol Maya. Ang mga Pangasinense ay maraming talent. Yan ang nasambit ng mga awit na si Angeline Quinto nang malamang taga Pangasinan ang 12 taong gulang na si JR na nag-audition para sa Idol Kids Philippines isang singing contest. Si JR ay tubong sungkoy Kalasyaw at sa ngayon ay bumibida sa social media dahil sa kanyang viral performance sa naturang audition. Sa harap ng mga huradong sina Regine Velasquez, Gary Valenciano, Angeline Quinto at Juan Carlos Labajo, buong husay na inawit ni JR ang kantang Tagumpay Nating Lahat na orihinal na inawit ni Lea Salonga. Ayon kay JR, kaya siya nagbabakasakali na sumabak maging mga awit ay upang makatulong sa kanyang mga magulang na sa ngayon ay pagtitinda ng mga inihaw ang pinagkakakitaan matapos mawalan ng trabaho ang amang si Wilfredo noong pandemya. Hindi naman nabigo si JR dahil it's a yes ang desisyon ng mga hurado. Kaya naman pasok na bilang kalahok si JR sa naturang singing contest. Bumaha naman ang pagbati para kay JR mula sa mga kababayan natin dito sa Pangasinan. Congratulations! Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.